Na ako sa Divisoria, Cagayan de Oro City. Ganito na yung plaza namin sa Cagayan, Divisoria Plaza. Bagong gawa po talaga ito yung plaza po namin. Iba yung mukha dati tsaka ngayon. Maganda na ngayon. Natapos na kasi yung plaza namin banda dito. For today's video, naglalakad po ako papuntang Jollibee kasi nagugutom po ako. Nakapasok na po ako sa Jollibee at naghihintay po ako ng aking order. While gamiting, nagmuni-muni muna ako sa tabi. Pero grabe yung gutom ko dito guys. Buhat ng sabah hindi ako nakakain. At ito na yung order ko. Isang paa ng manok, isang cup rice, isang french fries, at isang soft drink. Serve na yung gutom ko dito guys. Nagmamassage po kasi ako sa Divisoria. Tapos nung natapos ko yung isang client at nag-aantay ako sa isa, kumain na lang ako na nakalipas ng isang oras sa kaantay. Sobrang gutom ko talaga dito guys. Pag naglaba ako galing sa bahay, hindi na ako kumakain. Kasi wala na akong oras pag mag-duty pa ako. Na-absent ko yung gutom ko kasi yung kinakain ko puro mainit dito sa Jollibee. Ito talaga yung lunas ko sa gutom pag nagmamassage ako. Minsan kasi pag gutom ako sa Plaza, Divisoria, pagdating na mga 11 or 12, dito na talaga ako tumatakbo. Mamili ka lang dito sa Divisoria. May 7-Eleven, may Chowking, may Shumai, may Burger King, may sisig. Yung iba mga sidewalk vendors. Minsan na uumay ako sa sisig at sa mga limpo. Tapos namimidyohan ako ng alat. Doon ako sa parang matabang lang. Hindi naman matabang, katamtaman lang sa lasa. Dito na po ako sa Jollibee kasi mainit. Minsan yung serve nila sa spaghetti ang dami. Dito lang to banda sa may Mercury Pharmacy ba to? Tapos harap namin Mang Inasal. Dito lang to malapit sa Divisoria talaga sa massage namin. Iba kasi pag nagmamassage ka gutom kasi kumakalabog yung tiyan mo. Minsan naman pag hindi ka nakakain, may sakit yung tiyan mo, yung ulo mo. Nagmamassage ako, bawal diet pag nagutom. Wala na tayong lakas i-massage sa client natin. Pagkatapos ko nga nito, may client na naman akong iniintay. Sorry naman sa isa kong client na galing Tagulwan, hindi ko na-massage. Ay hiya ako pag naantay pa ako ng mga client ko. Tapos yung cellphone ko pa hindi ko na masagot kung nagmamassage ako. Kasi yung kamay ko sa uwil. Pasensya na talaga sa mga suki kung hindi ko masagot talaga. Kasi natandaan ako ng mga suki ko pag may nahilot ako, hindi talaga ako sumasagot. Kung vacant naman ako, naghahawak talaga ako ng cellphone, yun doon ko na sila masagot. Sa larangan ng massage guys, hindi lahat ng maraming nagpamassage. May zero, may katamtaman lang, may sobra. Yung iba hindi na mahilot sa daming mga client. Ang importante talaga sa massage guys, mag-aral ng mabuti, kumuha ka ng TISDA, kailangan talaga ng certificate para malaman mo talaga kung anong endanger part sa ating mga katawan na namin na massage natin. Hindi talaga basta-basta ang mag-massage guys, hindi talaga to biro. Lakas lang pinapuhunan natin ito at saka kalaman sa pag-massage. At ito na po, malapit na po ako matapos sa aking kinakain. Siguro wala na akong pahinga nitong magpatunaw na. Kasi tunaw to pag nag-massage na ako. Ikaw pa naman pag nag-massage ng isang oras, kung hindi ba yan maglabasan ng lahat ng pawis mo sa mga katawan mo. Basta di ko na lang tinutuluan yung customer ko ng pawis ko. Nakaantabay talaga yung tissue ko sa likod, sa mukha. At talagang hygiene talaga ang labanan dito. Bawal mabaho ang kilikili talaga pag nag-massage ka. Paano na yung kung mabaho ang kilikili mo, di na yung client mo na hihilo na. Nudnura natin yun ng lemon para mawala yung mga amoy-amoy, mga anghit. Bumabalik na talaga ako sa pisto ko. Thank you for watching.